Isa na naman pong paksa ang ating pong bibigyan ng pansin sa araw na ito. At ito po ay nakalagay dito sa Marcos 10:23. At lumingap si Jesus sa palibot-libot at sinabi sa kanyang mga alagad, "Kay hirap na magsipasok sa kaharian ng Diyos ang mga may kayamanan." Marahil makikita po natin dito na kay hirap na magsipasok sa kaharian ng Diyos ang may mga kayamanan. Pero ito kaya ay nakikita ng bawat miyembro sa kanilang pinasukang reliyon? Malalaman po natin. Dito po makikita po ninyo sa screen. Ito daw po yung 10 pinakamayayamang reliyon na leader dito po sa Pilipinas. Marahil isa po kayo sa mga miyembro nitong binabanggit ditong mayayaman o pinakamayamang reliyon, mga leader ng reliyon dito sa Pilipinas. Batay dun sa ating binasa, mahirap. At gusto kong malaman ng bawat miyembro ng mga relihiyon nitong nabanggit na 10 pinakamayaman, although yung dalawa po ay hindi nakasama dyan. Mapapansin po ninyo na halos dito po sa mga relihiyong ito umiikot ang relihiyon dito po sa Pilipinas. At dito rin po, makikita po ninyo, nakalagay dyan, top 10 wealthiest religious organization in the Philippines. Marahil isa rin po kayo sa mga miyembro ng nabanggit na mga pinakamayayamang reliyon, organization dito po sa Pilipinas. Kaya po nitong nakalagay sa talata ng Lucas 9:58 at sinabi sa kanya ni Jesus, "May mga lungga, mga sora at mga ibon sa langit. May mga pugad, datapot ang anak ng tao ay walang kahiligan ang kanyang ulo." Dito po makikita lamang natin na talagang yung anak ng tao, si Kristo, wala pong kanyang sariling tahanan. Kasi base dito sa datapat ang anak ng tao ay walang kahiligan ng kanyang ulo. Nababasa po ito ng bawat isa, miyembro. Although yung iba hindi ako naniniwala na nabasa nila ito. Pero alam nila na talagang nung magkatawan tao siya, ay wala po siyang tirahan. Sabi pa nga niya, mas mabuti pa nga yung sora may lungga at yung mga ibon, may mga pugad. Pero yung anak ng tao, walang kahiligan ng kanyang ulo. Ibig sabihin, wala siyang sariling higaan. No. Yan. Sabi niya dito sa 6:19 ng Mateo, huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa. So dito pa lamang, mahihinuha na natin na yung mga leader ng mga reliyon ay hindi na po ito nasunod. Yang nakalagay sa 18:24 ng Lucas, sabi niya, at sa pagmamasid sa kanya ni Jesus ay sinabi, pagkahirap-hirap na makapasok sa kaharian ng Diyos ang may kayamanan. Nangangaral ka at ipinangangaral mo itong talatang ito, ngunit ikaw ay isa sa pinakamayaman na reliyon, isa sa pinakamayamang leader ng reliyon sa Pilipinas. Paano ngayon na ikaw mismo ay sumira doon sa lahat ng mga sa kasulatan o hindi nakasunod sa kalooban niya? Ito po.
Aliwanag naman ho eh. At sa pagmamasid sa kanya ni Jesus ay sinabi, pagkahirap-hirap na makapasok sa kaharian ng Diyos ang mga may kayamanan. Ibig sabihin lamang po kung ikaw ay miyembro nitong mga reliyon na nabanggit at leader nitong mga reliyon, may hirapan po kayong makapasok sa kaharian ng Diyos. Kasi yung leader ninyo, yung founder ninyo, ay may mga kayamanan. Na, sa madalit sabi, lumalabas na hindi po kayo paghaharian ng Diyos. Na po, muli po, maraming pong salamat sa inyong panonood sa video ito. Nawa po'y pagkalooban po kayo ng Diyos na mabuksan ang inyong pag-iisip. Maraming pong salamat.